sa kanya sa spiritual. Totoo yun, nangyari sa kanya. Nangyari pa sa'yo, hindi. Yung totoo. Oh, sabi sa'yo, may nanggagasa sa kanya sa isipan kasi nagdala to ng pag-isip. Bawasan na siya ng pananampalataya. Kaya lumalabas utok, lumalabas yung init sa katawan niya eh. Hindi ka pwede magsinungaling sa spiritual. Sumagot ka lang ng oo kung hindi po. Totoo po. Paano po bang mawala? Manalangin ka. Kasi labanan sa spiritual, walang pagsasinungaling. Ang labanan dito, dudurugin ang lahat ng kalaban. Ang nagkasala sa Panginoon Kristo, dudurugin. In Jesus' name! Yun, nakuha ko na siya. Hinga naman natin. Ay, wag, hinto may kamay ni Kristo. Ibaba mo. Nahawakan ko na yung maitim. Umanda ka na. Gising. Saan ka nakakita ng madilim? Saan banda yun? Sa bahay. Saan bahay? Sa bahay. Sa bahay niyo yun? Sa bahay ng asawa. Anong nakita mo ron? Sa madilim lang. Meron doon multo. Meron doon nakikipagtalig sa'yo. Hindi ako pwede magkamali, yun ang lumalabas sa spiritual mo. Sabi ko sa'yo, nagising na yung diwa ko eh. Kaya nga bumibilis kami. Ano pa mo ngayon? Parang na ano. Ano? Na gaan-gaan na. Nasaan tubig mo? Ayan na. Ito, inumin mo. Maganggang na. Sige. Pag pinagsasamantalahan ka na may team, hindi ako pwede magkamali, nakita ko siya. Tingis ka muna ba ako dyan? May tawag ka dyan, dami mong tawag dyan. Oo, lalaki ba naman ang video ko? Okay na. Ano pakiramdam mo? Iangat mo yung kamay mo kung masakit pa. Ano? Nawala ng sakit. Ilang taon mo na sakit yan? Buwan pa lang? Tagal-tagal na. Hindi mo ngayon kung may nagpipitik pa. Wala na. Ako ano po kayo itong ano guys? Yung isa dyan, walang visa. Ito na lang. Walang visa yan. Hawakan mo. Hindi, yan. Hawakan mo ka na kamay mo. Kaya cross. Yuko. Amin. Straight lang. Langan lang. Todo. 1-0. Todo. 2-0. Hinga na malalim. Hindi. Upo ito. Mamaya mo na tubig yan. Lalapitin yan sa'yo. Straight. Hinga na diretso. 1. Kabila. 2. Awak dito. Awak agad. Awak. Yan. Sabi ko sa'yo, nagising na lahat ang diwa ko. Kaya mag-split na ako umina. Okay. Hinga. Hinga naman natin. Bitaw. Release. Release. Hinga. 3 beses. Hinga. 1. Inhale. 2. 3. 4. 5. Ilan taon ka? Dalim. Todo. Kabila. Todo pa. Yan na. Kuha na natin. Pero ito. Ipimutin ko lang yung tinga mo. Baba. Magdasal ka kasi. Hindi ka kasi nagdasal. Ay, nagdarasal ka. Nakarating ka doon sa bahay ng asawa mo. Tayo. Ibig sabihin, may mali ko. Hindi. Lapag yung kamay sa tinga. Tinapin face mask mo. Straight. Yan na. Paupo ulit dito. Malayo. Anong pakiramdam? Mapangay. Ano pinagkaiba? Nawala yung sabi mo may sumasaklaw sa'yo. Tapos mayroong mahawak sa dito mo para mabigat. Nawala na. O, purihin mo si Papa Jesus. O, pinagsasamantalahan ka. At nilabasan ka doon. Hindi ako pwede magkamali. Na naginip ka. Na mayroong... Oo. Di ba? Ano yun? Araw, gabi, tanghali. Gabi. Gabing-gabi. Nandun yung asawa mo, wala.
Minsan kasi panggabi. Oo. Sabi ko sa'yo, hindi ako nagkamali. Galing ka ng Papa Jesus. Pasok po ate, pasok po. Magpasalamat ka kay Yesu Kristo. Ganyan-kanya kamahal. Hindi na po yung babalik. Pinutulan ko na ng leeg. Gusto mo pang bumalik ka? Gusto mong bumalik? Hindi, baka pwede mga hindi ako napangusap. Ayan na yung pangontra. O, pinasbasan na ni Papa Jesus. Ayan yung tubig mo. Okay. Ano na, nagalaw ko na yung patayo chart. Dapat tayo na yan. Patagilin ka lang. Tagilid ko lang pala. Nunto. Diyan ka pala. Paalam ka na dito sa vlog mo. Paalam na. Talagang wala sakit. Ay, tagilid. Harap pala. Wala na. Oh, ang sakit niya pinagsamantala ng mga maitim. Oh, sabi ko na nga ba eh, malinaw eh kasi nagising na yung diwa ko eh. Oh. Oh, mega shoutout po. Magandang. Ina-alignment na lang yan pero maganda na yan. Okay na yan, patayin ko na po yung bahay niya. Taga Nueva Ecija. Mega shoutout. Nagulat kami, hindi ko minadali yun. Kaya lang ako minsan pag mabless na yung mga kamay ko.